tinasaya ka. Partakak ka ti magna. Apa gusto sumuwa din ti tren. Partakak to mo na. Kapasan na. Sumagsikak iti kadwan ti tao. Una, kasta taramidag. Iti kasta, mayaw awan ko ti lalaki amang sursurot ka na. Hi, miss. Ha? Diyak lakit di abitot. Iti ti lalaki amang sursurot ka na, hindi na minsan nga daw. Mabalin ka diti makiamam mo, miss. Basta, Pilipino matlaan gayan. Unaklakit din mo sa bali alahi. Lampong kan barbasan mat namin. Kas lagtag talamitim ka man. Adda ka di ibagbagang. Awan sir, awan. Ay naapoy. Nakabutbutang magtan, titsura na. Nakangisnisit lang rudan. At tigdugbay tibok na. Sakit barbasan pa'y. Kasla adik. Napauli magkamatan, miss. Mabalin ka diti makiamam mo, kuna. Sumbatak-latak. Hindi kasta. Di na ibaga pastusak. Hi. Hello, sir. Mabalin ka di amamuan, di madaydayaw anagan mo. Jessica, sir. Jessica tinagan ko. Wow. Nagpintas mat ang tinagan mo. Kas matlangit ti kinapintas mo. Siyak mat ni Alan. May sak nga engineer dito Singapore. Kasta ka di, sir? Naglastong magday to yan. Engineer ka na. Diyak mo damdamagan mo niya titrabaho na. Nakaya biya pa. Masuro na. Mabalin ka ka dingawis, eh? Intamangan iti may sa sikat na restaurant dito Singapore. Kaya't ka ngamin ama-ama mo iti tawag, Jessica. Di ka danag, kasana ka da ka sa tao. Awan ngamin am-am mo kuna dito, eh. So, kayat ko kumati makisindingad kan ka, Jessica.